station at kasama natin si Enter TV. Ito guys, subscribe kayo kasi magandang mag-vlog yan guys. Ito yung update natin guys. Magandang hapon sa ating lahat. Dito yung update natin ngayon na araw na to dito sa LRT-1 CAVITE station. At yun nga guys, nagkakabit sila ngayon na yun, parating na round gender guys. Naabangan natin, kanina pa tayo nakalive tayo kanina. Naabangan natin yan at hanggang ngayon hindi pa rin makabalaw. Tabayan na natin yan guys kung nagkakabit lang ayaw ng araw na to guys. Kaya stick punta kayo dyan at wala pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo at bye.
Ha? Maya, maya pa to. Trapping.